Welcome to IMQ IVFC Math Quiz. There will be 25 items to test your skills on the subject matter. Don't forget to answer on the comment section below. In your answer sheet, take note of the video ID. Here are the questions. Number 1. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 2. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 3. Number 4. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 5. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 6. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 7. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 8. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 9. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 10. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 11. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 12. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 13. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 14. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 15. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 16.
Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 17. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 18. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 19. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 20. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 21. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 22. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 23. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 24. Anong bilang ng mga sticks na ito? Number 25. Anong bilang ng mga sticks na ito? Congratulations! Please don't forget to share this video to other Filipino children. This is free and this is my advocacy.